Kumusta guys? Welcome back to my YouTube channel. Ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys. Ito ay cooking channel. At today, magluluto tayo ng kare-kare. Ang arte. Sarap batukan. Magluluto tayo today ng kare-kare. Kung gusto nyo matuto magluto niyan, just keep on watching. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Eto na guys yung ating mga ingredients. Una, canola oil or any cooking oil of your choice. Next, 1 whole garlic, minced. 2 pieces white onions, diced. 1/2 kilo beef or ox tripe or ito yung tuwalya ng baka. Nilinis na natin to kanina ng maigi, hinugasan natin ng suka, saglit at ng tubig. At pinalambot na rin natin to sa pressure cooker around 35 to 45 minutes. Kung sa kaserola or sa pot nyo lang siya palalambutin, nasa around 3 hours ng pagpapalambot. Next, 1/2 kilo pork kasim. Naglagay tayo ng laman ng baboy dahil hindi naman lahat kumakain ng tuwalya ng baka dito sa bahay. So naglagay tayo nito. Pinalambot na rin natin to kanina. Next, 300 grams peanut paste or giniling na mani. Ito guys yung unsalted na hubad na mani. Wow, hubad na mani. Huwag yung salted guys kasi aalat yung kare-kare nyo. Nabibili tong mani na to sa palengke at meron din naman sa supermarket. Bale, isasangag natin yung mani sa kaunting bawang, then ilalagay natin sa blender or sa food processor. At i-blender natin to for about 2 to 3 minutes. No need na maglagay ng mantika kasi after ma-blender ng mani, makikita nyo maglalabas ng sariling oil yung mani at para magiging peanut butter siya. Kung wala kayong blender or food processor, pwede rin igisa nyo na sa bahay then ipagiling nyo na lang sa palengke. Guys, hindi ako naglalagay ng peanut butter sa kare-kare kasi ayoko ng kare-kareng matamis. Kasi naalala ko dati may kinainan kaming restaurant before. Pagkain ko talaga, siguro kalahating kutsara yung laki pa nung ano. May nakain akong gano'ng kalaki na peanut butter chunks siguro yung ginamit. Ang tamis guys. Nag-worry nga ako yung sabi ko, grabe. Inuulam na palang dessert dito ngayon. Well, ako lang yun guys ha. Depende sa inyo yan. Kung gusto nyo ng manamis-namis na kare-kare, why not? Ako lang kasi ayoko ng matamis na kare-kare. Next, 2 medium-sized puso ng saging or banana blossoms. 3 medium-sized eggplant or talong, sliced. 2 bundles or 2 tali ng pechay Tagalog. 1 bundle or 1 tali ng sitaw or string beans. 1 1/2 tablespoons of galapong or glutinous rice flour. Guys, flour po ang pronunciation, hindi po flour. Pwede po kayong gumamit ng cornstarch if wala pong galapong. Next, ground black pepper, seasonings, atratis seeds or annatto seeds, pork broth para sa paglalagay ng kaunting sabaw sa ating kare-kare, ginisang bagong alamang na as usual, kapartner na ating kare-kare. Wow, may nagsisiga ba? Bakit mausok? Joke lang. Una guys, separate nating lulutuin ang mga gulay. Bale, iba-blanch natin ang mga gulay natin. Blanching, ibig sabihin sa hindi nakakaalam ay ang pagluluto kung saan ang mga gulay o prutas ay ilulubog sa kumukulong tubig at hahayaang maluto sa specific time. Then nahanguin at isa-shock natin sa iced water gaya nito or pwede rin cold running water sa inyong gripo para mag-stop lang yung continuous sa pagkaluto ng gulay kasi hanggang mainit ang gulay ay naluluto pa rin ang mga ito. Tatlong reason kaya hiwalay nating lulutuin ang mga gulay natin. Una, ginagawa ang process na yan para hindi mawala yung quality ng itsura ng gulay o prutas dahil sa pagka-overcook. Usually ginagawa yan sa mga food presentation like sa catering. Second, iba-iba kasi ang cooking time ng mga gulay nitong kare-kare. Since thick or malapot ang sabaw or sauce ito, may tendency na hilaw pa ang mga gulay mo pero nasusunog na yung sauce mo kasi kakahintay mong maluto na mga gulay. Third, mas nauna kasing mapanis ang gulay natin. So if sa tingin niyo marami yung naluto yung kare-kare at hindi niyo pa maubos agad, ay ihiwalay niyo ang gulay.
para mapanis man ang gulay nyo ay hindi madadama yung kare-kare nyo. Mahal niyang kare-kare. Iiyak kapag napanis yan. Ito guys ang estimated blanching time ng ating veggies. Then para sa magsasabing, sayang naman yung sustansya ng gulay, napunta lang doon sa pinagpakuluan tapos itatapon lang. Ay, mali kayo dyan. Gagamitin natin yon. Ayan yung pinagpakuluan ng ating mga gulay, ilalagay natin sa ating anato or atsuete seeds. O, di ba? Walang tapon. Haluin lang natin to na maigi hanggang sa pumula at pupula pa to later dahil itatabi muna natin at magigisa muna tayo ng ating iba pang mga ingredients. Ayan, naglagay na tayo ng mantika sa ating kaserola. Nilagyan na natin yung ating bawang habang hindi pa ganun sobrang kainit yung ating mantika. Para lang hindi agad ma-shock yung bawang at masunog. Ayan, halu-haluin lang natin to ng kaunti. At ilagay na natin yung ating mga sibuyas. Ayan, ganyan lang karami yung ating gagamitin. Ayan, haluin lang natin to, igisa lang natin to hanggang sa lumambot yung ating sibuyas. Pag malambot na yan guys, ay ilagay na natin yung ating pinalambot kanina na mga tuwalya ng baka. Yan, haluin lang natin to at i-next na natin yung ating pinalambot din kanina na pork kasim. Haluin lang natin to ng kaunti at ilagay na natin yung ating atsuete water. Tinanggal na natin yung mga buto nito kanina at para yung sabaw na lang yung ilagay natin. Guys, mukhang anemic, di ba? Mukhang anemic. Maputla pa guys yung sabaw nito pero habang umiinit ay papula ng papula ang ating sabaw. Kasi habang mas nainitan yung atsuete ay pumupula siya. So wag muna kayo magdadagdag agad ng atsuete kasi magmumukhang kwek-kwek yan. Walang kare-kareng dark orange guys. Oh, di ba? Magic. Tumingkad na yung color ng ating sabaw. Oh, ha? Haluin na natin ito ng saglit at ilagay na natin yung ating galapong na tinunaw sa tubig. Bahala po kayo kung gaano kalapot. Tansyahin nyo na lang. Pero huwag sobrang lapot kasi lalapot pa rin yung ating sauce kapag nilagyan na natin yung ating peanut paste or yung ating giniling na mani later. Saka hindi nyo may enjoy yung sabaw kapag sobrang lapot, di ba? I think so medyo nasobrahan sa lapot. Lagyan natin ng kaunti lang na pinagpakulo ng ating baboy kanina or yung ating pork broth. Pero pwede rin naman tubig ang inyong ilagay lang. Then lagyan na natin ng paminta at seasonings. Yung paminta guys sa seasonings, depende po sa inyo, bahala kayo kung gaano karami. Hindi na tayo naglagay ng asin guys kasi meron naman itong kapartner na ginisang bagoong alamang. Then ilagay na natin ang ating last ingredient, ang ating peanut paste or giniling na mani. Ang bango ng mani. Yan, haluin lang natin ito ng kaunti para mag-mix yung ating peanut paste. At syempre, sisimutin natin itong ating giniling na mani. So, yan. Mas marami, mas masarap. Pero depende sa inyo guys yun. Pwede rin naman kaunti. Medyo, kasi gusto ko masarap talaga itong ating kare-kare. Kaya dinamin natin yung ating mani. Ayan o, yan yung sinasabi ko sa inyo kanina na magiging mas malapot pa yung ating sauce kapag nilagyan na natin yung mani. Tapos takpan muna natin to na around 1 to 2 minutes. Ayan. Ang bango guys. Ang bango ng amoy na amoy mo yung mani. Ayan guys, tikman na natin. Sorry po sa band-aid. Wow guys, ang sarap. Okay. Hindi, promise guys, ang sarap nito. Subukan nyo na tong recipe na to at hindi kayo magsisisi. Oh, bayad, mapaparami na naman ang kanin ko nito. Ilang extra rice kaya to? So, ito na guys, luto na ang ating kare-kare.
Kung nagustuhan nyo ang recipe video na ito, please give it a thumbs up at pakishare na rin po sa inyong mga social media accounts like sa Facebook or sa Twitter. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na po at pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito para ma-notify ka or ma-update ka every time na mag-upload tayo ng bagong recipe video. I-follow nyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na makikita nyo sa description box below or after ng video na ito. Thank you for watching and see you on my next video. Kakain ako.